Pangasinan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Huwag na po natin patagalin pa. Kasama po natin sa linya. Pabati mo na po natin po si Sir Vincent Junchu, ang Operations Head po ng Pangasinan PDRRMO, para alamin po natin yung ginagawa pong paghahanda. Lalo po ngayon nasa blue alert status na po ang PDRRMO ng lalawigan ng Pangasinan. Sir Vincent, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa lahat po ng mga nanonood, nakikinig po sa atin. Yes po, Idol Mark. Good morning po sa lahat po na nakikinig at nanonood ng inyong programa. Magandang umaga po sa ating lahat. Opo, dito po sa forecast po ng Pag-asa as of pinaka-latest po ngayong araw po na ito, Sir Vincent, papalapit ng papalapit at nag-iipon ng lakas etong si Bagyong Fung Wong. Dito po sa ating pong lalawigan ng Pangasinan, kasalukuyan po, Sir Vincent, ano po yung monitoring at assessment po ng PDRRMO ukol po dito sa bagyong si may international name na Fung Wong or Uwan once na ito po ay pumasok sa PAR? Opo, tama po kayo. Ito po ay inaasahan po natin na papasok mamayang gabi or by tomorrow ng umaga. Actually, magmula pa po kahapon, sunod-sunod na po yung aming meeting, sunod-sunod na rin po yung aming coordination sa iba't ibang ahensya. At magmula pa po actually nung Monday, tayo po ay naka-blue alert status na. At inaasahan po natin, Idol Mark, baka by this day or tomorrow magre-raise po tayo ng red alert status. And over the weekend, kami po ay mag-prepare position ng aming mga rescue assets, ating mga rescue personnel dito po sa eastern at western part po ng Pangasinan. Dito po sa central Pangasinan naman po, kaya dito po manggagaling sa aming base sa Lingayen. Ito po ay sa pagkakabahagi po ninyo na ito, malinaw po na ito po yung mga posible po, Sir Vincent, na medyo may malaking posibilidad na maapektuhan po ng malalakas na pagulan at mga pagbaha po? Actually po, Idol Mark, kung titingnan po natin, medyo erratic pa yung track nung binabantay nating bagyo. For the past 3 days, pabago-bago po. Tumaas siya at bumaba. At siguro magkakaroon tayo ng malinaw na track once na ito ay pumasok na sa ating Philippine Area of Responsibility. Pero gayon pa man, ayaw po namin maging kampante, kaya kami po ay magdi-deploy pa rin, mag-prepare position. Kasama po natin dyan yung ating mga national agencies dito po sa eastern at western part po ng Pangasinan. Gayon din po dito sa aming opisina. Opo, Sir Vincent, may possibility ba or kailan po ba yung pwedeng pinaka-early na preemptive evacuation na pwedeng gawin po ay patupad po ng PDRRMO in the directive po sa mga LGUs po natin? Opo, mabuti po nabanggit niyo yan, Sir Mark. At alam niyo po, yung direktiba po ng Governor kahapon nung kami po ay nag-meeting, maigpit po naming pinapakiusap na po sa ating mga kababayan na sumunod po sa preemptive evacuation. Ito po ay kinascade na po namin sa iba't ibang LGU, sa aming mga counterpart. Tapon po, kausap po na rin po ang DILG na tulungan po kami na abisuhan yung ating mga barangay officials, yung ating mga LGU. Dahil doon po sa mga LGU, Sir Mark, meron na po silang mga historical data. Alam na po nila kung ano yung mga area na babahain. So yung ating mga kababayan na nakatira po sa malapit sa mga kailugan, sa ating mga coastal area, sa dagat, sa may paanan ng bundok, as early as now, pwede na po sila actually na lumikas, gaya po ng nasabi nyo kanina. Nabanggit nyo po, kung meron silang mga kamag-anak na medyo nasa safe na lugar, kung maaari po, sila ay tumungo muna doon. Opo. So napaka-importante po talaga nitong preemptive evacuation. Nakikinig ako sa inyo kayo na, Idol Mark, na tama po yung sinabi ninyo. May mga kababayan po natin, naintindihan po namin na ayaw mag-preemptive evacuation. Gawa po ng minsan mainit, malamok sa ating mga evacuation center. Hindi po nila maiwan yung kanilang mga livestock, yung kanilang mga importanteng gamit sa bahay. Pero isipin po natin na pag kayo po ay naabutan ng malakas na bagyo sa inyong lugar, hindi po agad-agad na makapagpadala or baka ma-delay po ang ating mga rescuers sa pag-rescue po sa inyo. Kaya po napakahigpit at napaka-importante po ng preemptive evacuation. Sir Vincent, dito po sa nangyari sa Bagyong Tino sa Central Visayas at Mindanao, part ng Mindanao, ano po yung sa palagay po ninyo dapat kapulutan po ng aral po dito ng ating mga kababayan dito sa Pangasinan? At the same time, kayo po na nagpapatupad po ng mga rescue operations po? Opo, sa tingin ko, sa ating mga kababayan, gaano man kahina o kalakas po ang bagyo,
unpredictable po ang galaw po ng bagyo. At isipin po natin, palakas ng palakas po ang bagyo, lalo na for the month of October, November, December. Asahan po natin, malalakas ang bagyo po na yan. Kung papansinin niyo po ng bagyong Yolanda, November po yan nangyari. Just to give you a perspective, ang Yolanda po at ang Emong, signal number 4. Ang inasahan po natin ngayon ay maaari po na mag-raise ang pag-asa up to tropical cyclone wind signal number 5. So kung ako po ang tatanungin personally, ang isang kakaputan nating aral ay huwag po tayo maging kampante sa lahat po ng bagay pagdating po sa bagyo. Kailangan po talaga nating maghanda. Opo, dito po sa assessment po na ginagawa po ninyo, may mga ilan po ba na areas sa Sir Vincent na talagang sabihin na po natin po mataas ang tsansa po talaga na ito pa landslide prone areas at yung mga given na mga bayan po na alam na po nila, may historical data na po na palaging binabaha. Pero ngayon, ang challenge po kasi may mga iba po na sira pa rin yung dike, sira pa rin po yung kanilang mga tawag dito, yung kanilang flood control. Paano po ba itong ginagawa po ninyo na close coordination po sa mga CDRRMO at MDRRMO po nila? Opo, actually, pinupukpok na po namin sila. Again, babalik po tayo doon sa preemptive evacuation. Actually, kahapon po, kausap din namin ang DPWH dyan sa may in charge sa may San Vicente, Calasiao. So, nakapagbigay po sila ng report kahapon na nalagyan na po nila ng barrier. Naumpisa na rin po nila at natapos na rin po nila yung nasira po dyan na dike sa may Calasiao. So again, kung sila po ay nasa landslide prone area, nasa flood prone area po sila, or storm surge area, lumikas pa rin po. Okay po. Ano pong ginagawa po ngayon ng PDRRMO, sir, upang matiyak po na mas mapabilis pa yung komunikasyon po at coordination po ninyo sa lalo na pagpanahon po ng bagyo? Opo, tuloy-tuloy po yan. Actually, Idol Mark, kahit na nasa labas pa yung PAR, updated naman po tayo sa iba't ibang ahensya kasi pabago-bago po yung ating inaasahan na track ng bagyo. So, ayaw din po namin maging kampante. Inabitson na rin po natin yung ating makasamahan sa PNP, sa ating mga Philippine Army. Lahat po ng kanilang patrol base ay naka-alert na din para sa mabilis po na coordination at pag-responde. Okay po, siguro panghuli na lamang po, ito paulit-ulit po natin pero as early as now, siguro po inyo pong paalala at mensahe po sa ating pong mga Pangasinense, ano po yung pinaka-direktiba po ng ating pong gobernador dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ngayong meron po tayong inaasahan po na pwedeng maging super typhoon itong darating po na weekend. Yes po, Sir Mark, para po sa ating kababayan, unang-una po, in-emphasize na rin po kahit ng ating governor yung preemptive evacuation. Napaka-importante po yan at yan po ay wag nating isang bahala, isang tabi dahil yan po talaga magliligtas sa ating lahat pagdating po ng mga ganitong panahon. At sinisiguro naman po ng ating governor, ng provincial government, na sapat po yung ating supply. Actually kahapon po nag-meeting na rin po kami kasama ang Provincial Social Welfare. Nagpadagdag na rin po ng supply ang ating governor para masiguro na sapat yung ating relief kung sakali mang magkaroon po tayo ng relief operation. At sa ating mga kababayan, nabanggit niyo po kanina yung go bag. Napaka-importante po ng go bag. Hindi naman po kailangan na mamahalin po yung laman ng ating go bag. Yung mga basic necessities lang po natin. Hindi naman po kailangan na high-end yung ating flashlight. Simpleng laman lang po ito. Kung kaya po natin ng 72 hours or 5 days po, mas maganda. Usually dapat yan as early as dry season bago pa pumasok yung ating habagat season ay nakapag-ipon na po tayo ng laman ng ating go bag. Ang medyo magandang balita lang, Sir Mark, ito pong bagyong Uwan ay pumasok sa atin sa ganitong panahon, although malakas siya, hindi po siya sumabay sa habagat. So ibig po sabihin, hindi pa saturated yung ating mga lupa. Hopefully, yung dadalhin niyang ulan ay ma-absorb po ng ating kayanin ng ating kalupaan. At sabi nga po ninyo, sir, huwag papakampante talaga yung mga kababayan natin. Yes po, napaka-importante po yan. Base po sa aming experience, marami po sa ating mga kababayan, kampante po sila na hindi sila maapektuhan, pero huli na po kung sakali man sila po ay makaranas na po ng gupit nitong bagyo. Siguro, sir, ang isa pa doon na nakita natin doon sa may bandang Visayas, yung mga alagang hayop nila na may mga natrap Opo, isa po yan na pinag-usapan namin kahapon. Kasama natin po yung ating
provincial veterinary na abisuhan yung kanilang mga counterpart sa iba't ibang LGU na isama po yung kanilang mga livestock during evacuation. Actually, meron po tayong mga evacuation para sa ating mga alagang hayop. Kasama po yan sa planning po natin. Bawat LGU po, meron po dapat yan. Meron po silang evacuation area para sa ating mga alagang hayop. Ayun po. Mr. Vincent Jun Chu, ang ating pong operations head ng Pangasinan PDRRMO. Sir, maraming salamat po at makibalita po kami sa mga darating po ng mga oras. Yes po sir, mag-ingat po kayo Sir Mark. Thank you po. Yan po si Sir Vincent Chu ng PDRRMO at maagang pag-abiso po ito sa mga kababayan po natin para masiguro po ang kaligtasan po ng lahat. Tumutok lamang po dito sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan at iatid po namin po ang mga latest update po tungkol po sa paparating na bagyong si Uwan once na ito po ay pumasok po sa Philippine Area of Responsibility. At samantala, natin muna po ang ilang paalala